meron pong nag-message sa akin today na offload daw po siya sa Philippine Immigration, and yung travel niya po sana ay to Norway. Yung purpose po ng travel niya ay to visit her boyfriend na nasa Norway. And sabi niya na na-offload siya dahil wala siyang pinakitang affidavit of support and guarantee. And then nakwento niya din po sa akin na meron pala siyang agent na nag-process ng visa niya to Norway. And sabi niya din, in-assist daw din po siya para sa flight niya. And binigyan siya actually ng affidavit of support and guarantee na notarized. So mag-ingat po kayo kasi dapat po ang pipirma po ng affidavit of support and guarantee ay dapat yung sponsor nyo. Sila po dapat yung pipirma ng affidavit of support. And hindi nyo po pwedeng inauthorize yun sa Philippines kapag wala naman sa Philippines ang sponsor. Kailangan, kung nasa ibang bansa man po yung sponsor natin, sila po yung dapat na magpa-notarized or magpapa-authenticate ng affidavit of support and guarantee dahil sila po yung nakapirma ng affidavit of support. Kung sila po ay nasa Philippines, kung nasa Philippines ang sponsor natin, pwede po yun siyang notarized lang dahil nasa Philippines po sila. And of course, sila pa rin yung pipirma ng affidavit of support. So ganun, yun yung dala niya na affidavit of support na galing lang sa agent niya and naka-notarized. So, though kinuha naman ito ng immigration, pero binigyan po siya ng slip sa immigration officer. Makikita po natin dito na binilugan po ng immigration officer yung authenticated affidavit of support and guarantee. Yun po yung dapat niyang i-provide talaga na galing sa sponsor. Makikita po natin dyan, nilagay po yung pangalan ng sponsor niya. And naka-note din po dyan na original document. So, ano ba yung original document? Meaning, kailangan po ng sponsor niya na ipadala yung authenticated affidavit of support sa Philippines. Ipadala via or through courier like DHL or kahit ano pang courier, LBC, ganon, para matanggap po natin sa Philippines yung original talaga na document. Hindi po pwedeng scanned copy or email, isend lang sa email, hindi. Kailangan yung hard copy talaga na original ang ipapadala sa Philippines. Yun po yung meaning ng original document na sinasabi po dito sa slip ng immigration officer. So, ganun po yung ni-required po sa kanya. So, makikita din po natin sa slip, chinek po dyan yung proof of relationship, yung passport biodata page ng sponsor kasi kinuha na po yun ng immigration officer. So, meaning, pag magpa-flight po siya ulit, kailangan dala niya po yung original na affidavit of support and guarantee na authenticated. Yun na lang po yung kailangan ng immigration sa kanya para makaalis po siya. Sayang dahil hindi siya nag-guide ng maayos ng agent niya kung ano ba talaga yung kailangan niya kapag magta-travel na to Norway. Kasi kahit na meron po tayong visa, hindi po yun siya guaranteed na makaalis tayo ng bansa or makapunta tayo doon sa destination natin. Hindi lang sa Philippine Immigration, possible din na hindi tayo makakapag-entry sa destination kapag makita nilang, for example, maghanap sila ng documents and hindi natin ma-provide. So, possible na hindi tayo makakapasok doon sa destination natin. So, yung Philippine immigration and sa immigration sa ibang bansa ay importante din po talaga. Yun yung pinaka-importante actually. Kahit na meron na tayong visa, hindi pa yun siya guaranteed. 'Di ba? So, nakakalungkot lang na hindi siya masyadong nag-guide ng maayos doon sa agent niya. So, sayang yung ticket. I am not sure kung na-rebook ba yun or na-refund kasi usually hindi po nagre-refund ang airlines kapag ganong cases kasi nakapag-check-in na siya. 'Di ba? So, sa immigration, hindi na po yun siya valid na dahil nakulangan ka ng requirements
sa immigration, hindi ka nakapag-flight, I am not sure kung accepted yun ng airlines. Depende na lang. So, dapat i-contact nyo talaga. Kung na-offload po kayo, contact nyo directly ang airlines kung pwede bang i-rebook or pwede bang i-refund. 'Di ba? Sayang po, sayang yung ticket. Diyos ko, ang mahal ng ticket ngayon. Tinanong niya yung agent niya kung authenticated ba yung affidavit of support. Kasi nga, sabi niya dito, nakita niya yung video ko about nga sa affidavit of support na dapat ito ay authenticated. So, tinanong niya yung agent niya kung authenticated ba. Ang sinabi sa kanya, yes, notarized daw po. So, yung notarized at authenticated ay hindi po yun siya the same. Magkaiba po yung notarized at authenticate. Notarized ay notarized lang talaga. Authenticate, like for example, i-authenticate po ito sa Philippine Consulate. Meron pong mga local authority na dapat mag-authenticate ng document. Iba din po yung notarized. Iba din po yung authority na pwedeng mag-notarized. So, dapat malaman niyo po yung kaibahan nun. Kapag na-required ng immigration na authenticated, meaning yung notarized, ay hindi po yun siya enough. Possible na hindi po yun i-accept ng immigration officer. Though meron ding nag-share sa akin before na notarized yung affidavit of support nila and tinanggap ng immigration officer. But notarized po ito doon sa country ng sponsor. Hindi po sa Philippines kasi wala naman sa Philippines ang sponsor natin. So, dapat kung, for example, hindi possible na ma-authenticate, then itry nyong in-authorize doon sa country ng sponsor. Hindi po sa Philippines kung wala sa Philippines ang sponsor. So, ganun. Sinabi na notarized daw. So, akala niya na okay na yon kasi nga notarized. So, pagdating sa immigration ay hindi po tinanggap. I mean, tinanggap pero kailangan pa ng authenticated. Hinanapan pa rin siya ng authenticated affidavit of support and guarantee na galing sa sponsor niya. So, ngayon, sabi ko sa kanya na i-comply ni boyfriend niya yung affidavit of support and guarantee and ipa-authenticate. Pero, ang problema ngayon, kasi malayo sa Oslo, kasi nandun sa Oslo yung Philippine Consulate sa Norway. Malayo daw yung BF niya doon. So, ano ba ang gagawin? Anong ang other option na dapat gawin? So, nakita ko sa website ng Philippine Embassy, nakalagay po dito, if you are in Norway or Iceland and wish to execute an special power of attorney or other instrument for use in the Philippines but are unable to appear personally at the embassy, you may undergo the following procedure. Kasi dapat yung authenticate po sa kanila, dito po sa Philippine Embassy sa Oslo, dapat personal appearance po talaga. Dapat pupunta kayo doon para ma-authenticate yung documents. Pero meron silang other option kapag hindi daw makapunta sa embassy. Ito yung kailangan gawin. Number 1, the applicant must first have the original document and its English translation notarized by a local notary public in Norway or Iceland. Yun po yung first na gagawin. Kailangan merong original document and kailangan merong English translation. Kung kapag nakaano po ito, kapag nasa ibang language po yung affidavit of support, dapat ipa-translate po to English and dapat notarized po ito sa local notary public. And then, number 2 na gagawin, after niyo pong mapanotarized, the document should then be stamped with an apostille from a competent authority in the same country. Ngayon, kailangan yung ipa-apostille. So, the following authorities issue apostille. So, ito po yung mga authorities na nag-i-issue ng apostille. So, kapag i-click po natin ito kasi meron po itong mga link, then, mapupunta po tayo sa website kung saan nandun po yung procedure kung paano ba or kung saan ba magpa-apostille. And then nakalagay po dito, a document with an apostille will be automatically recognized and accepted in the Philippines.
it will no longer need to be authenticated by our embassy. So kapag na-apostilled na po yung document natin, matatanggap na po ito sa Philippines. Hindi na kailangan pang ipa-authenticate. Yun po yung nakalagay dito sa website nila. So ilalagay ko po yung link po nito ng website po nila sa comment po para sa mga magta-travel to Norway and sponsored po yung travel nyo. Maghanda na po kayo ng affidavit of support and guarantee para hindi po kayo ma-offload, hindi masayang yung ticket and yung mga expenses nyo. And kapag, for example, malapit lang kayo sa Philippine Embassy or Philippine Consulate sa Oslo, nandito din po makikita natin sa website yung mga procedure and requirements na kailangan yung ihanda kapag gusto nyong magpa-authenticate ng affidavit of support and guarantee. And actually, makikita din po natin dito sa website yung form ng affidavit of guarantee and support po nakalagay dito. Kapag i-click po natin ito po yung form nila. So, ito po yung i-fill up ng sponsor dito and then pipirmahan and then ipapa-authenticate or ipapa-apostille. So, sana po ay naintindihan nyo po ito and para maiwasan po natin na ma-offload, ihanda po natin itong document na ito kapag sponsored po yung travel. Pero kapag self-funded po yung travel natin, wala tayong sponsor, then hindi na po ito kailangan. Hindi na po kailangan ng affidavit of support and guarantee. And meron akong video actually about sa kung sino-sino ba yung mga kailangan kumuha ng affidavit of support and guarantee. Panoorin niyo po yun para meron po kayong idea. Ang exempted lang talaga na mag-provide ng affidavit of support and guarantee ay kapag first degree relative ang sponsor. Yun na po yung parents, children, and spouse. Kapag belong po doon sa tatlo, yung sponsor nyo, hindi nyo na kailangan ng affidavit of support and guarantee. Pero kapag hindi po belong doon sa tatlo, kailangan nyo po mag-provide ng affidavit of support and guarantee. May mga cases na nakukonsider po ng immigration. Meron akong client actually na nag-travel siya to Germany, pero dumaan talaga siya sa secondary inspection. Wala siyang affidavit of support and guarantee, pero na-consider pa. Meron ganong cases. Pero, meron din talagang cases the same dito sa nag-message sa akin na kahit na meron kayong proof of relationship, possible na hindi kayo i-consider ng immigration officer. Case by case basis. Kaya kapag may nagsabi po sa inyo, ay hindi naman ako hinanapan yan, hindi naman ako hinanapan dati nung nag-travel ako. Kung hindi siya hinanapan, hindi mo alam, baka ikaw hahanapan ka. 'Di ba? So, hindi kayo the same ng case, ng situation, hindi kayo the same ng everything. Hindi kayo the same ng case, hindi kayo the same ng situation, ng background. Hindi nyo alam, baka frequent traveler, ganun, so kaya hindi na siya hinanapan. So, case by case talaga. Kung kayo, first time nyo pang mag-travel, and then sponsored yung travel, mas maganda na mag-provide na lang talaga kayo para in case na hanapin ng immigration, meron agad kayong maipakita. 'Di ba? Kahit na dumaan pa kayo ng secondary inspection, as long as meron kayong affidavit of support and guarantee, possible talaga kayo na makonsider na makaalis. Basta maipakita nyo lang yung mga documents na hahanapin nila. Ganun po yung mangyayari sa immigration. Kapag hindi nyo na i-provide yung hinanap nila, possible yun yung magiging reason na ma-offload kayo, hindi kayo makaalis. Makaka-receive kayo ng ganito, yung yung boarding pass niya, tinatakan na for immigration compliance. Meaning, meron siyang document na kailangang i-comply para makaalis. Yan po yung natanggap niya kahapon nung nag-flight siya. Sobrang nakaka-stress po ang ganitong experience talaga. Yung excited ka nang mag-flight, pagdating sa immigration, ma-offload ka pala, hindi ka pala pwedeng makaalis. So, paano na lang yung ticket? Mental block ka talaga. Hindi mo na, sabi niya sa akin na mental block talaga daw siya kahapon. Imbes na sa Philippine Airlines, yung ticket niya nasa Cebu Pacific siya nagpila. 'Di ba?
sobrang grabe po yung trauma nito talaga kapag na-experience niyo pong ma-offload. So, sana hanggat maaari kung kaya niyong i-provide yung mga possible requirements na hahanapin sa Philippine Immigration, i-provide niyo po. Huwag kayong mag-complain na, bakit ang daming requirements na kailangan. I-comply niyo na lang kung gusto niyo makaalis and kung gusto niyo na hindi kayo maka-experience ng ma-offload, i-comply niyo na lang po para smooth yung immigration experience niyo and makaalis kayo ng walang stress. 'Di ba? So, yung mga stress nyo po na nararamdaman during sa pag-comply sa mga requirements before yung flight nyo, mawawala po yun kapag inallow na po kayo ng immigration na makaalis ng bansa. Mawawala po lahat ng stress. Kaya naman sa before pa lang yung travel nyo, ay i-comply nyo na talaga lahat ng dapat i-comply. So, panoorin nyo po yung videos ko about sa mga requirements, para maihanda nyo po bago kayo mag-flight. Kung gusto nyo pong mag-share ng mga experiences nyo or kung meron po kayong mga questions or clarifications, i-comment nyo lang po dito. And pwede nyo po akong i-contact, i-follow nyo po ako sa Facebook, and i-like nyo po yung Facebook page ko. And of course, kung naghahanap po kayo ng mag-a-assist para sa visa application nyo, nag-a-assist po ako. Nandito lang po ako. I-message nyo po ako. Ilalagay ko po sa description ng video yung mga information or contact information ko po kung saan nyo po ako pwedeng i-message. And of course, i-visit nyo po yung website ko. Nandoon makikita nyo po lahat ng services na ino-offer ko. And pwede nyo po akong i-contact doon. I-click nyo lang po yung contact and ilagay nyo po yung mga messages nyo or kung ano man po yung mga questions nyo. And please lang po ilagay nyo po yung tamang email address para ma-replyan ko po kayo. Kasi kapag mali po yung email address na ilalagay nyo, hindi ko po kayo ma-replyan, hindi nyo po ma-receive yung reply ko. So, dapat tama po yung email address na ilalagay nyo kapag i-contact nyo po ako. And syempre, wag nyo pong kalimutang mag-subscribe. Kung sa tingin nyo po ay nakakatulong po yung mga videos ko, mag-subscribe po kayo and i-like nyo po yung video and syempre, i-share nyo po para aware din po yung mga kababayan natin. Thank you po for watching. Bye-bye!